Ganda ng entrance niya pa lang. Tingnan natin sa loob. Tara, pasok tayo. Yee! Ganda. Ito yung gate niya pagpasok mo. Laki pala, no? Hindi makita mo sa loob niya. Kabilaan sila. Okay, tara, pasok tayo sa loob. So, ito yung loob niya. Spring season, green yung palibot. Green yung palibot ba? So, say na tanaw na to. Pag na-event dire, like mga autumn season, usually na-event ni nga temple. So, naibayad siya na 500 yata. Karon wala man, oh. So, libot-libot lang ko dire. So, mo yung palibot dire, guys, oh. Oh, diba? Ganda. Ako na to. So, mao ni. Ha. Udonji Temple. So, pag temple, guys, di na mo wala ilang kuan rin ay mga lubong ba? Sa nilagkutanag kandila. Oh. So, muna usually palibot niya diri pag kuan kanang spring season, green yang palibot. Wala mo ko'y mahimo dito sa kung kuan. O pato karon. Sumo ni ang kuan di ay. Uni makita nimo dito sa saan ni? So, ano mo makita diri no? So, curious mo unsay sementeryo nila diri, guys. Yung nani ilang sementeryo diri, oh. So, yung nana ilang kuan diri, oh. Yung nani ilang sementeryo diri, guys. Nana. Hampos tatay, oh. Kaya ko kabalon sa ipagamit ana. Ampo lang tadi. Suri si mas mga agi-agir ako kay gablog ko. Yaw ko buyag-buyagan ninyo. Ana ra. Pero naingon ako. Unsa man eh? Pwede ka matulog dire. Sana makita ra gid ako ni sa salida ng mga nanig purma ba. Oh, di ba? Ang ganda din. Oh. So dito, pwede ka din magdasal dito. Ikutin ko lang to. Kasi mukhang malaki-laki to dito eh. Lilibot ko kayo dito ano meron. Diyan, so anong gagawin dyan? Ganun din. Maghuhulog ka ng barya, magdasal. Nadadasal tayo dito. Bili tayo ng omikuji, guys. 100 lang man. Yan, nakabili tayo omikuji. At ito. Yan. Okay, libutin na natin kung ano meron dito. Yan, nakapagdasal tayo doon. At kabili tayo omikuji. Lahat ng mga omikuji na nabubunot ko dito nangyayari talaga sa akin. Sana maganda to.
Ito ang ganda nito guys pag autumn season, no. Kulay dilaw na pula, may pula, kulay dilaw. Ginastos ko sa pamasahe papunta dito, magkano lang? 400, wala pa 500. Ganda dito. Pwede ka magdalag palwa din padidit raw kay bagkilid kayo. Ito yung mga nakita ko dun sa picture ng mga ano, may mga garden. Ganda. Oh. Di ba? So may mga garden siya. So ayan, tara dito tayo, puntahan natin ano meron dito. Ganyan siya pag autumn, oh. May natira pa nga pula, oh. Abing ganda ng paligid guys, oh. Super green, nakaka-relax. Di ba? Ayos kay pagganihan ako diri guys. Sulit. Pahulay tagamay diri. So nalibot na nako siya, mao na yung palibot diri, oh. Paingon dito sa sulod. Dira agawas. Kapagod man mag-ikot sa ganito, at least sulit yung araw natin. Kaysa nagmukmuk tayo doon. Bye-bye!